talagang okay siya, nawala yung click sound nang hindi ko binabaklas tong bottom bracket. Hindi tayo gumastos, hindi tayo pumunta sa bike shop, hindi tayo nag-disassemble, hindi tayo naabala. Ayan, yung advantage yung ginawa kong experiment kung paano tanggalin yung click sound. Another one. So guys, welcome back to my YouTube channel. Kumusta po kayo? Sana stay safe pa rin tayo. So for today's video po ay share ko lang po sa inyo yung ating ginawang remedy para sa creak sound o yung lagitik dito sa BB natin o yung bottom bracket natin. So itong video natin ay wala tayong gagawing pagbabaklas. So ito po yung natuklasan kong remedy na hindi kailangan baklasin yung ating bottom bracket at saka yung crank natin. Hindi natin babaklasin yan. Napakasimple lang po ng aking natuklasang remedy. Ano po, hindi na kailangan pumunta sa bike shop at hindi na kailangan ng gastos at saka oras. Napakasimple lang po nung gagawin natin. So kung gusto mong malaman keep on watching na lang mga kois. Ngayon po ay share natin ang ating ginawang remedy sa mga kapwa bikers natin na mahilig mag DIY o mahilig mag repair na sarili ng mga bike. Okay, lalo na po ngayon na pandemic, mahirap maglalabas. So kung may gamit ka rin lang sa bahay, kaya mong gawin, so ikaw na lang gumawa para maiwasan natin yung paglabas pagpunta sa bike shop. Okay, so umpisa na po natin. So saan nga ba naggagaling ang creak sound na yan? Ang creak sound po ay nagagaling dito sa bottom bracket natin. So paano po ba nangyayari ang creak sound na yan? So kadalasan po ito pag tayo ay tumatakbo ng umuulan o inaabot tayo ng ulan sa kalsada, or yung ating bike ay nakapark sa ulanan. So yung ulan po ay pumapasok dito, maagos dyan yung ulan, mapasok sa loob, especially kung ang gamit mo pang seat clamp ay ganito, itong quick release. Yan. So ngayon po nagpalit na tayo ng lock type na seat post clamp. So, yung pagpasok po ng tubig ay lalo na pag tumatakbo tayo, pag ikot po ng gulong natin, tatama yan dito, pasok sa loob yung tubig, dire-diretso sa bottom bracket. So kung walang butas yung BB nyo, may stuck yung tubig. Mga ilang araw pag natuyo na po yung tubig, ayan, kasi po yung ulan may halong acid. Ano po, pag natuyo po yun, ayan, kakaroon ng parang friction sa loob, matutuyo yung ating thread nitong bottom bracket. Kaya pag pa-jack natin, dyan na magsisimula yung creak sound. Mapapansin natin lumalagitik siya kada pa-jack natin, lalo na pag persado, lalo na pag uphill na tayo, lalagitik siya yan, tik tik tik. Pero hindi naman po yan, hindi po bearing yun. Hindi dito sa bottom bracket natin. Okay, Do it! Trust! so una po natin gagawin, check natin yung frame natin kung may butas sa ilalim. Yung ating pong frame ay meron. Ito yung butas ng frame natin. So yung kadalasan yung mga walang butas ang frame, may stuck yung tubig yan. Kailangan may butas, bubutasan. Mga kailangan natin gamit guys ay 5mm Allen wrench, grasa, basahan, at ang aking sikreto, ang 4-in-1 oil. Ayan.
ito na guys, let's go. First, tanggalin muna natin yung ating seat post clamp. Then, ugutin natin ang ating seat post. Ngayon, yung loob ng seat post natin. Okay. Then, yun naman guys, ay kuha tayo ng grasa. Then, takpan muna natin yung ating butas ng bottom bracket natin. Ayan, butas ng frames. Okay. Then, may grasa na. Then, kailangan yung ano natin nakataas. Ayan. Yung hulihang gulong natin para itong seat natin magpantay. Kung nakababa yan, ganyan. Kaya kailangan natin itaas para magpantay. So, ayan, pantay yung ating seat post frame. Ayan. Ito na guys, ang aking ginawang trial experiment. Dito na papasok yung ating lubricant oil. So ang gagawin lang natin, maglagay tayo sa loob. Ayan. So hindi siya matatapon dahil sinarado natin yung ating butas ng bottom bracket ng frame. So, ayan. Ayan, lagay nyo lang. Tansya ko mga ano yan, mga 10 ml na yan, mga 2 to 3 spoon ng lubricant yung nilagay natin dito. Okay, surprise mo! So hayaan lang natin mag penetrate yung lubricant oil sa ilalim. Mas maganda magdamag bago natin siya gamitin para siguradong pagtakbo natin nakakalat na siya dun sa singit-singit ng thread ng ating bottom bracket, nasa loob na siya. Tapos pag nawala na yung click sound, tatanggalin natin yung grasa dito sa butas ng bottom bracket natin para pagka umulan ulit hindi ma-stackan ng tubig. Diretso pa yung pagtulo ng tubig. Then isang tip pa para hindi pasukin ng tubig tong ating seat post, lagyan natin ng grasa. Ayan, para ma-block na yung tubig. Chamber, lagyan na rin natin. Medyo kapalan na natin. Ayan. Saka itong labas, lagyan na rin natin yan para hindi talaga siya pasukan ng tubig. Ayan. Okay. Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang Tapos linisin na lang natin yung mga excess na grasa mamaya. Then nilagyan na rin natin ng grasa yung ating seat post. At bago natin lagyan ng grasa, nilinis natin yan. Ayan. So ibalik na natin siya. Balikan natin yung ating seat post. Okay. Then align natin yung ating saddle. Tapos ipitan na natin yung ating seat post clamp. Ipit lang. Okay na yan. Then punasan lang natin yung mga excess grasa na kalat, tanggalin natin. Okay. So yun guys, tapos na yung ating remedy para sa creak sound. Kung nagustuhan mo itong video, i-like mo na lang, mag-subscribe ka na rin. Then pwede mo rin i-try. Try mo na rin gawin yung ginawa kong experiment. Kasi sa akin, napatunayan ko to na talagang okay siya, nawala yung click sound nang hindi ko binabaklas tong bottom bracket. Una, hindi tayo gumastos, hindi tayo pumunta sa bike shop, hindi tayo nag-disassemble
So ang tinanggal lang natin yung ating seat post, hindi tayo naabala. So ayan, yung advantage ng ginawa kong experiment na kung paano tanggalin yung creak sound. Sa akin, napatunayan ko to. Pwede nyo subukan kung gusto nyo ring mawala yung creak sound ng bike ninyo. Kasi sa akin, nasubukan ko talaga to na okay, effective siya. Pero kung gusto mo talagang palinis yung bottom bracket mo, okay yon. Yung sa akin lang ay quick remedy yung ginawa ko. Pero kung yung bottom bracket mo matagal nang di nalilinis, pwede mo siyang ipalinis. Punta ka sa bike shop. Okay? So yun lang guys. Kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe, like, subscribe, at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating gagawing videos. Okay? So, salamat sa panonood. Stay safe. God bless and peace. Wow!